suliranin, lahat ay aking kakayanin, pagkat ikaw ay kapiling. Subukin man ng panahon, mananatili sa'yo, Panginoon. Walang alinlangang maglilingkod, walang pangambang sa'yo ay susunod. Hindi susuko at hindi hinto, patuloy lamang sa iyo, Panginoon. Ikaw ang aking paglilingkuran, kahit saan dalhin. Ikaw ay lagi kung susundin, anuman ang suliranin. Lahat ay aking kakayanin, pagkat ikaw ay kapiling. Subukin man ng panahon, mananatili sa'yo, Panginoon. Walang alinlangang maglilingkod, walang pangambang sa'yo ay susunod. Hindi susuko at hindi hinto, patuloy lamang sa iyo. Walang alinlangang maglilingkod, walang pangambang sa'yo ay susunod. Hindi susuko at hindi hinto, patuloy lamang sa iyo, hanggang dulo. Mananatili anumang hamon, ikaw pa rin ang Panginoon. Tatapusin ang takbuhin sa kaharian mo'y ika'y makapiling. Walang alinlangang maglilingkod, walang pangambang sa'yo ay susunod. Hindi Amen. Good morning po sa bawat isa. Good morning po sa mga kapwa ko taga-langit na nasa kanilang tahanan. Nawa po ay kayo ay nasa mabuting kalagayan at nasa pag-ibig ng ating Panginoong Kristo. Amen. Ito po ay unang araw ng Setyembre na kung saan simulan natin ang unang araw ng Setyembre na may mga ngiti. Amen. Kaya nga po kung kayo ay nasa inyong tahanan na palagi kang nakasimangot, baguhin mo na po. Ngayon po ay ngumiti ka. Amen. Para ang pagpapala at biyaya ng Diyos ay sumaiyo. Amen. Ako nga po pala si Brother Joseph na kung saan ito rin ang aking unang araw na maghahayag ng salita ng Diyos. Ito pong first day ng Setyembre 1, 2021. Amen? So, ang title po, ang team po natin ngayong Setyembre ay
binaba po ng ating bishop is call to preach, not to quit. Amen? So, tayo po'y tinawag ng ating Panginoon para mag-preach, hindi para sumuko. Bago po tayo magsimula, no, tayo po muna ay manalangin. At kung kayo po ay nasa inyong tahanan, samahan niyo po akong manalangin at mag-aral ng kanyang salita. Tayo po'y pumikit, Ama namin Diyos na makapangyarihan, sa pangalan ng aming Panginoong Hesus. Lord, salamat sa iyong salita na aming pag-aaralan, pagbubulayan, o Banal na Espiritu, ikaw po ang siyang magpaunawa at magpaintindi sa lahat ng aming salitang maririnig. We praise you, O God. We honor you in the name of Jesus. Amen. So muli po, magandang umaga sa bawat isa. Ang ating pong pag-aaralan ngayon ay call to preach, not to quit. Amen. So tayo po, mga mananampalataya ng Diyos, ay tinawag daw para mag-preach. Amen. Hindi para sumuko. Amen. Paano yan? Paano yan, Brother Dong? Hindi naman ako pastor. Ako naman po ay nasa music team. Ako naman po ay nasa ushering. Paano ako magpipreach? Amen? Yan po ang pinakamahalagang pag-aaralan natin ngayon. Hindi porkit ikaw ay nasa music team, hindi porkit ikaw ay nasa ushering, hindi porkit ikaw ay kung anumang ministry yung ginagampanan, ay hindi ka na pwedeng mag-preach. Amen? Kaya lahat po tayo ay tinawag ng Diyos para mag-preach. Amen? Basahin po muna natin sa John 15:16. Amen? Ito po yung nating verse ngayon. Ang sabi po dito, hindi nyo ako pinili, kayo ang pinili ko. Take note, ang Diyos daw po ang pumili sa atin. Pinili ko kayo upang kayo'y magbunga at manatili ang inyong bunga upang anumang hingin ninyo sa Ama sa aking pangalan ay ibigay niya sa inyo. Amen? Bakit ka po pinili ng Diyos? Para ano? Para humayo. Amen? Saan ka hayo? Diba? Para daw ano? Para manatili ang bunga. Alam niyo po ba, yung bunga na sinasabi dito, ito yung mananatili sa tuwing ikay ay humahayo. Amen? Ano po ba yung bungang gustong iparana sa atin ng Diyos? Diba? Yung love, joy, peace, long-suffering, kindness. Alam mo po ba na madidevelop yung mga bunga mo sa tuwing ikaw ay humahayo? Lumalabas, nagpipreach kasi doon na-develop yung self-control mo kapag ka nakakasalimuha ka ng maraming tao. Amen? Kaya nga po sa ating ngayong umagang ito po yung nating verse na pagbubulay-bulayan. Hindi ninyo ako pinili, kayo ang pinili ko. Pinili ko kayo upang kayo'y magbunga at manatili ang bunga upang anumang hinin ninyo sa Ama sa aking pangalan ay ibibigay ko sa inyo. Amen. So, ang sabi po dito, sa John 1:1, nang pasimula ay naroon na ang salita. At ang salita ay kasama ng Diyos. At ang salita ay Diyos. Amen. Ang Diyos daw po, ang salita ay isa. Amen. Ang tanong ko po sa ating pong buhay, sa inyong mga kapatid, no? So, ang Diyos daw po ay salita. At ang kasama na daw po, at ang Diyos ay salita. Sino po ba yung nagkatawang tao? Si Kristo na salita. Kaya nga po ang sabi dito sa 2 Corinthians 5:17, kaya't kung nakipag-isa ka na kay Kristo, ang isang tao, isa na siyang bagong nilalang. Wala na ang dati niyang pagkatao, sa halip ito'y napalitan na ng bago. Amen? Ang sino mang daw po yung nakipag-isa na kay Kristo, ay bago ng nilalang. Ibig sabihin, yung salita, pumasok na sa ating puso. Kaya nga po yung karakter ni Kristo, ay nasa sa atin na. Kaya nga po, nung nandito si Kristo, anong ginawa? Wala po siyang ibang ginawa, kundi magpunta sa kung saan bayan, katulad po ng ating ginagawa ng bishop ngayon, pupunta sa Alaminos, puntang Mindoro, kung saan po nagpupunta. Dahil po, tinanggap niyo si Kristo. Yung karakter ni Jesus Christ, na yung tema natin ngayon, na call to preach, not to quit, yun po ay nagmamanifest dapat po sa buhay ng bawat isa nating pong mga mananampalataya. Amen? Kaya nga po, ang title po ng ating pag-aaralan ngayon is, Why God Chose You. Yan. Bakit ka nga po ba pinili ng Diyos? Bakit po ako pinili ng Diyos? Di ba? Ako naman po yung walang pinag-aralan, hindi nakatapos. Pero bakit ka pipiliin ng Diyos? Amen? Tuloy po tayo. Ang Diyos ba ay nagkamali sa pagpili sa'yo? Nagkamali ba ang pagpili ng Diyos sa akin? O sa buhay ng bawat isa? Amen. Ang sabi po sa mga taga-Epeso, Epeso 2:10, sapagkat tayo nilalang ng Diyos, nilikha sa pamamagitan ni Kristo. Di ba? Jesus, upang iukol natin ang ating buhay sa paggawa ng mabuti. Bakit ka pinili? Nilikha para daw iukol ang ating buhay sa paggawa ng
mabuti, katulad ng ating Panginoong Jesucristo. Ano pong sabi diyan? Iyan ang layuning pinili ng Diyos para sa atin noong una pa man. Ito na daw po pala yung layunin ng Diyos noong una pa man, hindi ka pa pinapanganak. Diba? Kaya nga ang Diyos pinili ka, may layunin na ang Diyos sa buhay mo at sa buhay ko. Ano yon? To preach the gospel. Diba? To preach the gospel. To preach the word of God. Amen? Para po maraming tao ang makapakinig ng kanyang salita. Alam niyo po ba mga magulang, mga kapatid, na kahit hindi ka pastor, kahit hindi ka bishop o hindi ka magaling maghayag ng salita ng Diyos, ay naipapahayag mo na ang salita ng Diyos sa pamamagitan ng ano? Once na tinanggap mo si Jesus Christ sa puso mo, pinapasok mo sa ating puso, di ba? Yung nananalaytay sa'yo, si Kristo na, di ba? Ang sabi po sa ating binasa kanina sa John 1:1, ang Diyos ay salita. So ibig sabihin, paglabas mo diyan, yun nire-representa mo ang Diyos sa buhay mo, di ba? Kaya nga tayo po, paglabas natin sa labas, ikaw yung aklat. Kumbaga yung gospel na sa'yo. Kasi tinanggap mo si Kristo eh. Remember, si Jesus Christ ay gospel. Di ba? Na kung saan, nagmamanifest lang yung gospel kapag ka nasa iyo na, nasa katawan mo na, tinanggap mo na ang ating Panginoong Jesucristo sa buhay mo. Kaya paglabas mo dyan, buhay na aklat tayo sa mga tao. Di ba? Binabasa nila yung buhay natin. Binabasa nila yung ating salita. Binabasa nila yung ating aksyon. Di ba? Kung ano ba ang lalabas diyan. Kasi tinanggap mo si Kristo eh. Pero pag lumalabas sa bibig mo, puro pangit na bagay, di ba? Hindi gospel yung daladala mo. Di ba? Kaya nga, yung buhay pa lang natin, para ka nang nagpipreach. Yung buhay ko at buhay mo, basta tinanggap mo si Kristo, para ka nang nagpipreach dyan sa labas. Makita lang nila yung buhay mo na maayos, na dating ganito ang pagkatao mo, binago ka ng Diyos, you preach the gospel sa pamamagitan ng ating buhay. Kasi tinanggap natin si Kristo sa ating puso. Amen? Kaya nga po ang sabi dito, pinili tayo ng Diyos dahil ikaw ay may kakayahan. Amen? Ako po, iniisip ko sa sarili ko, Lord, ano bang nakita mo sa akin? Bakit mo ako pinili? Di ba? So, habang ako ay nagpapatuloy sa Panginoon, sabi niya kasi, pinili niya ako eh. Tinawag para humayo, magbunga. So, doon ko nalalaman, habang ako ay naghahayag ng salita ng Diyos, nakikita ko po, dinidevelop sa akin ng Diyos yung patient, dinidevelop sa akin ng Diyos yung self-control, yung love. Ito po kasi yung bunga na mananatili sa atin. Di ba? Habang ikay nagpipreach, kaya po pala si Jesus Christ, lumababa sa lupa, punta siya roon sa iba-ibang bayan, doon na-develop niya. At nung nakikita niya yung maraming tao, doon siya nahahabag. Amen? So, ibig sabihin po, tayo tinawag ng Diyos to preach. At doon po natin makikita yung ating bunga. Doon po natin mapapalago, doon po natin mapapatibay, doon po natin makikita kung ano pang dapat ma-develop sa atin at yung mananatili sa atin at kung ano yung dapat hindi manatili. Amen? Example po natin, bakit po tayo pinili ng Diyos? Dahil ikay may kakayahan. Example, si David, pinili ng Diyos. Hindi po ba? Bata, tagapastol lamang, pero pinili ng Diyos na maging hari. Amen? Sino? Si Moises, utal, bakit pinili ng Diyos? Ba? Once na pinili po tayo ng Diyos, alam niya na meron tayong kakayahan. Alam niya na meron tayong maibubuga. Alam niya na hindi tayo susuko. Dahil alam ng Diyos kung ano ang ating kapasidad sa ating buhay, pananampalataya. Amen? Si Gideon, pinili ng Diyos, pinakahamak sa kanilang angkan. Pero bakit pinili ng Diyos? Diba? Dahil ang Diyos po, hindi naman siya nakatingin sa physical na anyo. Nakatingin siya sa puso ng bawat isa. Sa pusong mahandang magpakumbaba, sa pusong handang sumunod, sa pusong handang tanggapin ang kanyang mga aral, sundin ang kanyang mga aral, at sundin ang kanyang pamamalakad. Amen? Kaya nga po sa ating buhay, ikaw ay tinawag ng Diyos para mag-preach, hindi mag-quit. Amen? Kaya nga po, tuloy po tayo. Hindi tayo pinili ng Diyos para sumuko. Amen? Kaya nga po yung huli doon, call to preach, not to quit. Di ba? Hindi tayo pinili ng Diyos para sumuko. Pinili tayo ng Diyos para magtagumpay. Dahil ang ating pong Panginoong Jesucristo ay nagtagumpay na. Di po ba? Sino pong pinakamagandang example natin? Walang iba kundi ang ating Diyos. Di ba? Hindi tayo pinili ng Diyos para sumuko. Di ba? Dahil meron tayong espiritu na katulad ng kay Jesus Christ. Bakit? Tinanggap natin si Kristo eh. Di ba? Ang sabi sa ating binasa kanina sa 2 Corinthians 5:17, ang sino mang nakipag-isa na kay Kristo ay sinang bagong nilalang. Wala na ang kanyang dating pagkatao, siya ay bago na. Amen? Nung tanggapin mo si Kristo sa puso mo, sa buhay ko, di ba? Meron tayong espiritu ni Jesus Christ na kailanman hindi sumuko.
'Di ba? Tandaan po natin yung ginawa ni Jesus Christ, 'di ba? Kahit pinagsusuntok na, kahit pinagtatadyakan na, kahit pinagsasampal na, kahit pinagmumura na, kahit kung ano-anong tuya na ang kanyang naririnig, kahit tinusok na, kahit kinurunahan na ng tinik, kahit nilatigo na, hindi pa rin siya sumuko. Bakit? Alam niya na ang kanyang gagampanan. Amen? Alam niya kung ano yung layunin niya dito sa mundong ito. Dapat tayo din po. Kasi tinanggap natin si Kristo sa buhay natin Alam dapat po natin yung layunin niya. At remember mga magulang, mga kapatid, dito sa mundo, marami talagang pagsubok. Marami talagang trial and testing sa buhay. Na kung saan, yan ang makakapagpatatag sa ating pananampalataya. At yan din ang magiging dahilan para sundin natin ang kalooban ng Diyos. Katulad ng ating Panginoong Jesucristo. Na kung saan, hindi siya sumuko. Di ba? Kaya nga, patuloy pa rin siyang nagpipreach, di ba? Patuloy siyang humayo kung saan-saan, puntahan ang mga liblib na lugar para ihayag ang kadakilaan ng Diyos. Para ihayag ang kabutihan ng Diyos. Para ihayag kung paano silang maililigtas sa pamagitan ng kanyang sarili. Dahil sinabi niya nga, di ba sa salita, John 14:6, siya daw ang daan, ang buhay at ang katotohanan. Inihayag niya sa tao. Pero ang tanong ko, wala na si Jesus, nasaan na? Nasa mundo pa ba? Nasa puso na po natin. Sino na yung representative ni Jesus Christ? Ikaw at ako na po yun. Na kung saan sinasabi, call to preach, not to quit. Amen? Ikaw at ako na po yun. Na kung saan yung hahayo doon, hahayo dito, pupunta ron, pupunta dyan. Di ba? Upang makita si Kristo sa buhay mo at sa buhay ko. Dahil yung buhay mo pa lang po, makita nila, dyan na po magkakatalo. Di ba? Kung ano yung bit mong gospel, di ba? Dapat paglabas po natin diyan bilang isang mananampalataya, bilang isang taong tumanggap kay Kristo, tindig mo pa lang is Jesus gospel na. Gospel na. Mahirap naman paglabas mo diyan, pag tindig mo pa lang nilalayuan ka na ng mga tao. Yun po yung wag nating mangyari nawa sa buhay ng bawat isa. Dahil si Kristo nung nasa lupa, ang daming pumusunod sa kanya. Ang daming sinusundan siya kung saan siya magpunta. Kasi bit niya ang presensya ng Diyos, bit niya ang kaligtasan, bit niya ang pag-ibig, ang lahat ay nasa kanya na. Kaya sinusundan siya ng maraming tao. Magtaka po tayo kung tayo ay Kristiyano na pero walang gustong sumunod sa atin. Yun po ang nakakapagtaka. Kung sobrang tagal mo ng Kristiyano, inaayawan ka pa rin ng kapwa mo, kahit kapwa mo pananampalataya, dun po ay may danger na. May katanungan ng malaki. Baka hindi si Kristo ang tinanggap mo. Amen? Kaya nga po kapag tinanggap mo si Kristo sa buhay mo, sa puso natin, pinapasok natin, yung tindig mo pa lang is ka-bless na. Marami pong mabibless sa'yo. Amen po ba? Kaya nga po sa ating buhay, hindi ka pinili ng Diyos para sumuko. Amen? Kaya nga si Jesus Christ, hindi siya sumuko. Jesus never give up. At sa tuwing darating sa punto ng ating buhay na parang gusto mo nang sumuko, alalahanin mo lang kapatid, ang ginawa ni Jesus Christ. Tiyak yon, mapapalakas ka uli. At kung ikaw man po ay nanghihina sa panahon ngayon, dahil pandemic pa rin po, hindi matapos-tapos. Pero ang Diyos, katulad nga po ng devotion kanina, di ba? Sabi ni Pastora Jonah, hindi naman pinangako ng Diyos na bibigyan ka ng magandang buhay, di ba? Hindi naman pinangako ng Diyos na hindi ka dadanas ng problema at pagsubok. Pero ang pangako ng Diyos, sasamahan kita. Hindi kita iiwan. Amen? Yun po ang pangako ng Diyos. I will never leave you nor forsake you. Yun po ang pangako ng Diyos kasi po sa mundong ito, talaga pong dadanas ka ng pagsubok. Si Jesus nga dumanas ng pagsubok Di ba? Dumanas ng trial and testing sa buhay to prove kung ano yung nilalaman ng kanyang puso. Di ba? Yung pagsubok po, parang test yan. Na kung saan, para mapatunayan mo at mapatunayan mo kung ano ba yung faith mo. Amen? Kaya nga po ang Diyos, ang pangako niya, hindi kanya iiwan, hindi kanya pababayaan. Dahil ikaw at ako ay tinawag ng Diyos to preach, not to quit. At tandaan po natin mga magulang, mga kapatid, ang tema po natin ngayong taon, ano? Never give up, never quit, di ba? Move forward, di ba? Don't stop, do not quit, move forward. Saktong-sakto po ngayong taon na to. Dahil ang diablo, gusto kanya nasa bahay na lang. Di ba? Huwag ka nang lumabas kasi mahahawaan ka. Di ba? Yun ang gustong-gusto ng diablo. Ang gusto ng Diyos, humayo ka para manatili yung bunga Yun po yung gusto ng Diyos. Pero ang gusto ng diablo, sa bahay ka lang. Diba? Gusto niya, huwag ka nang lumabas para hindi ka mahahawa.
Diba? Pero praise the Lord, meron tayong bishop na kung saan, isang ehemplo, na punta ron, punta dyan, punta kung saan-saan, hanggat may pagkakataon. Yun po yung karakter ni Jesus. Remember po, yung mga apostol, sila nga po'y papatayin. Diba? Samantalang tayo, hindi naman papatayin. Diba? Kumbaga, karamdaman lang yung nagbabanta. Sino bang healer natin? Diyan Diyos, kung ikay tinamaan, doon mo mapapatunayan na ang ating Panginoong Jesucristo ang siyang ating tagapagpagaling. Amen? Sa tuwing may pagsubok, sa tuwing may problema, diyan mo mapapatunayan na ang ating Diyos ay buhay, nagaganap sa mga pangakong nakatago diyan sa puso ng bawat isa. Amen? Kaya nga po, ang sabi sa ating binasa kanina, ang Diyos ang pumili sa atin. Hindi tayo ang pumili sa Diyos. Amen? Kasi kung ikaw ang pipili sa Diyos, papipiliin ka, yaman at pera, mas pipiliin mo yung pera. Kaya kung hindi ka mananampalataya, papipiliin, mas pipiliin ang hindi mananampalataya yung pera kaysa kay Jesus. Di ba? Kaya nga, para wala nang magawa ang tao, siya na ang pumili sa atin. Para hindi sumuko. Para magbunga. Amen? At mga magulang, mga kapatid, yung sinasabi po ditong bunga, yan po ay mananatili kapag ikaw ay humahayo. Katulad ni Jesus Christ. Kasi po, katulad ng sinabi ko kanina, madedevelop po yung mga bunga na yon kapag makaka-encounter ka ng mga taong mas masungit, di ba? Siyempre, magtitimpi ka. Pagka makaka-encounter ka ng mga taong magulo, di ba? Maka-encounter ka ng taong mga hindi pala ibig, siyempre, ibigin mo sila. Sabi ni Kristo love your neighbor as you love yourself. Doon po yung mananatili at madadagdagan po yun. Mag-i-increase po yun. Kasi nakakasalimuha mo, iba't ibang tao, iba't ibang pag-uugali, di ba? Kaya doon po nananatili yung bunga natin, nade-develop at nadadagdagan at nananatili dahil sa ating paghayo. Dahil sa ating pagpunta ron, di ba? Katulad ni Kristo, remember, nakita niya yung maraming tao, di ba? Nahapag siya, di ba? Kaya nga po sa ating buhay, katulad ng example natin, hindi tayo pinili ng Diyos para sumuko dahil meron tayong Jesus Spirit, di ba? Yung Espiritu ni Kristo mismo ay sumaatin. Kaya nga, hindi tayo dapat sumuko. Dahil sa mundong to, ang kaaway, gusto ka talaga niyang pahintuin. Gusto niya talaga tayong paayawin. Gusto niya talaga tayong ma-stagnant, di ba? Manatiling bansot, di ba? Manatiling dyan na lang sa bahay. Ayaw ng Diyos yun. Hindi po kalooban ng Diyos yun. Amen? Ang kalooban ng Diyos, manatili ang bunga at madagdagan pa. Kung ang love mo is parang 50% lang, the more na humahayo ka, nakikita mo yung maraming tao na kailangan ng love, di ba? Nadadagdagan yun. Kasi humahayo. Kasi pinipreach mo yung gospel. At sa pamamagitan mo, yung buhay mo palang gospel na. Itong katawan ko, di ba? Kasi tinanggap po si Kristo di ba? Gospel na to, di ba? Gospel na to na kung saan kapag humayo ka, ikaw na ang gospel ni Kristo. Ikaw at ako ang representative ng Diyos sa mga tao. Bakit? Kasi ang Diyos daw ay salita, di ba? At ang salita ay nagkatawang tao. At ang sabi sa binasa natin kanina, 2 Corinthians 5:17, ang sino mang nakipag-isina kay Kristo ay bago na. Bago ka na. Ibig sabihin, hindi na ikaw ito. Diba? Si Kristo na ito. Diba? Patay na tayo sa dati nating sarili. Kaya nga, paglabas mo dyan, you are the gospel of God. Ikaw ang gospel ng Diyos. Bakit? Kasi lalabas sa bibig mo, gospel Diba? Lalabas sa bibig mo, puro salita ng Diyos Tayo yung representative ng Diyos. Ulitin ko, pag tayo mo pa lang dyan sa labas, dapat gospel na gospel ang tindig mo. Ba? Salita ng Diyos dapat ang tindig mo. Tumatayo ka sa truth. Sabi ni Jesus Christ, I am the way, the truth. Diba? Dapat yung tindig mo is truth na truth. Amen? Ayaw mo ng lie. Ayaw mo ng hindi katotohanan. Amen? Kaya nga po sa ating buhay mga kapatid, pinili ka ng Diyos para hindi sumuko. Amen? Dahil ang mundong ito, dahil nandito pa si Satan, sa himpapuwid, nandyan, sa paligid, nakabantay kung ano ang ating ginagawa, kung ano ang ating sinasalita. Gusto kanyang pasukuin, di ba? John 10:10, ang kaaway, pumarito para magwasak, pumatay, manira. Gusto niyang sirain ang ating relasyon sa Diyos. Gusto niya tayong patigilin. Gusto niya tayong pasukuin. At gusto ng diablo, ayaw kanya ng pagtuloy-tuloyin sa paglilingkod sa Panginoon. Pero, tayong mga tinawag at pinili ng Diyos, maliwanag sa isipan mo, maliwanag sa puso mo, na ang Diyos ay nasa iyo, kailanman ay hindi ka susuko, kailanman ay hindi ka ayaw, at tayo nga po ay magpapatuloy sa paglilingkod. Bakit? Dahil call to preach, not to quit. Amen. Kaya nga po ang sabi sa Jeremiah 1:5, before I formed you
in the womb, I knew you. Before you were born, I sanctified you. Di ba? Sa sinapupunan ka pa lang ng Diyos, katulad ng sinabi ni Jeremiah, ng Diyos kay Jeremiah, di ba? Ay kilala ka na ng Diyos, sinantify ka na, di ba? Kaya ang Diyos tama at takma ang pagtawag sa iyo at sa akin. Dahil sa loob pa lang, sanctify ka na. Nilinis ka na ng Diyos at tinawag ka na at kilala na tayo ng Diyos. Kilala ka na ng Diyos kung ano ang kapasidad natin, kung ano ang kakayahan natin, kung hanggang saan ang kakayahan ng ating buhay. Amen? Kaya nga po sa ating buhay, tiyakin po natin na ang ating tindig, ng ating buhay ay gospel. Di ba? Pinananahanan ng salita ng Diyos yung ating buhay. Di ba? Kaya nga po sa ating pananampalataya, sa ating paglakad dito sa mundong ibabaw, sinasabi ko na po sa inyo, marami pang trials, marami pang testing. Nasa Bible naman po yan eh. Magkakaroon ng salot, magkakaroon ng gutom, magkakaroon ng gera. Nasa Bible po lahat yan. Di ba? Meron magkakaroon ng lindol. Nasa Bible po ang lahat ng yan. Hindi po natin mapipigilan yan. Amen? Ang pinaka-importante lang, yung call, yung preach the gospel. Di ba? Na huwag kang sumuko. Ano mang mangyari? Remember po, ang sabi sa Biblia, Romans 12:2, di ba? Do not conform to this world. Be transformed by renewing of your mind. Di ba? Huwag daw po tayo umayon sa takbo ng mundong ito. Bakit? Kasi ang mundong ito, lumilindol. Minsan may pandemic. Di ba? Pag dyan nakabase ang isipan mo, mawawala ka sa call mo. Anong call? Call to preach. Mawawala ka sa call to preach. Di ba? At mangyayari sa'yo, yung quit. Yun na lang ang magaganap sa buhay mo. Quit ka ng quit kasi natatakot ka sa lindol. Quit ka ng quit kasi natatakot ka sa COVID. Quit ka ng quit kasi natatakot ka sa mga nararanasan ng ibang tao. Quit ka ng quit, di ba? Kasi ayaw mo na makasalimuha dahil social distancing, gawa po ng kaaway yan. Di ba? Ang totoo po, ang COVID, gumagaling naman. Meron nga po tayong mga kakilalang nagkaroon ng COVID, pero bakit gumaling? Kasi si Kristo nasa kanilang buhay. Di ba? Kaya lang po nangyayari ang mga bagay na yan para patunayan ng Diyos na ang ating tagapagpagaling ay ang Diyos na si Kristo, di ba? By His stripe, we are healed. Sa kanyang mga latay, tayo ay pinagaling niya, di ba? Depende lang sa iyong pananampalataya. Amen? Kaya nga ang mundo ngayon, pasama na ng pasama. Wala na pong mabuti. Manood ka ng balita, may mabuti ba? Wala pong mabuti, puro COVID, dumataas daw. Pero ito panoodin mo, live stream. Yeah? Magbasa ka ng magandang balita. Yan ang may magandang balitang maidudulot sa ating pananampalataya. Amen? Dahil okay naman pong manood tayo ng TV. To aware lang. Awareness tayo sa nangyayari sa mundo. Pero take note mga kapatid, ang lahat naman nakikita natin sa mundong yan is katuparan sa Biblia. Kaya nga po, ang kasiguraduhan lang natin na ipinangako ng Diyos, hindi niya tayo iiwan. At meron tayong buhay na walang hanggan. Basta magampanan natin yung tema natin ngayon na call to preach, not to quit. Kaya nga sabihin mo sa sarili mo, ako'y tinawag ng Diyos para mag-preach. True sa ating buhay. Amen? At hindi para sumuko. Amen? Diyan po tayo tinawag ng Diyos. Amen? Para kung saan maraming tao ang makapakinig pa ng salita ng Diyos. Ako po naman po, hindi naman po talagang magaling sa ganito. Di ba? Pero ako, maliwanag po sa aking isipan at sa aking puso na ako'y tinawag ng Diyos at pinili. Amen? Para Humayo. Para Para ipangaral ang kanyang salita. Di ba? Kahit hindi ka po pastor, kahit hindi ka po bishop, kahit hindi ka pa evangelist, kahit hindi ka pa, basta tinanggap mo si Kristo, you preach the gospel through your life. Amen? Sa pamamagitan ng buhay mo. Dahil paglabas mo dyan, binabasa tayo ng tao. Parang sila sa ating nagsasalamin. Sinasalamin nila yung buhay nila sa pamamagitan ng ating buhay. Diba? Kaya nga, mahirap niyan, katulad po ng sinabi ko kanina, pag lumabas ka dyan, yung tindig mo, hindi pang gospel, yung tindig mo, hindi pang Jesus Christ, anong tindig ang meron kang daladala. Amen? Kaya nga dapat, nung tanggapin mo si Kristo sa buhay mo, yung tindig mo is gospel na gospel. Amen? Truth na truth. Amen? Kaya nga, hindi ka dapat mapulaan. Amen? Kaya nga po sa ating buhay, mga magulang, mga kapatid na nasa kanilang tahanan, tayo po'y tinawag ng Diyos para mag-preach. Amen? Ulitin ko po, hindi ka man pastor, pero yung buhay mo is gospel ng Diyos yan. Kasi, ulitin ko, tinanggap mo si Kristo sa puso mo. Diba? So, ibig sabihin, yung salita ng Diyos, diba, ay nasa iyong buhay. Kaya nga dapat, yung mga ginagawa mo,
is nakabase palagi sa salita ng Diyos. Amen? Kaya nga po sabi dito, ano ba ang mga dahilan ng pagsuko ng mananampalataya? Yan, bakit may mga taong sumusuko? Di ba? Bakit may mga taong umaayaw? Bakit may mga taong ayoko na? Makaranas lang ng konting problema. Makaranas lang ng konting pagsubok, ba't umaayaw na? Amen? Kasi kulang ang kanilang pundasyon. Amen? Ano ang nagiging dahilan? Una, pride. Di ba? Kapag nasagasaan na ang pride ng isang tao, diyan mo na makikita kung anong puso ang meron siya. Amen? Yung pride po. Yun po yung pinakakalaban ng isang tao. Kapag dumanas na siya ng pride, dun mo po malalaman kung ano ang nilalaman ng kanyang puso. Amen? Ano pa po? Galit. Di ba? Remember po, sa Biblia, yung buhay ni Jonas, di ba? Tinawag siya ng Diyos para mag-preach saan? Sa Ninive. Di ba? Pero saan siya nagpunta? Dahil may galit siya sa mga taga Ninive. Hindi siya nagpuntang Ninive. Nagpunta siya ng ng Tarsis, di ba? Pero tinawag siya ng Panginoon para mag-preach doon, para maligtas. Mababalaan ng mga tao doon sa mga Ninive, sa Ninive. Sa gagawin ng Diyos sa kanila. Pero anong ginawa ni Jonas? Lumihis, pumunta ng Tarsis. Anong nangyari? Trouble ang kanyang naranasan, di ba? Kasi nga, dahil sa galit, di ba? Ganun po kung minsan, kaya hindi mo minsan malakaran ang salita ng Diyos. Bakit kung minsan sumusuko ka? Kasi sa galit. Di ba? Alisin mo yung galit. Alisin mo yung pride. Alisin po natin yung galit sa puso mo. Alisin po natin yung pride sa isipan mo at sa puso mo. Maniwala ka, magagampanan natin ang kalooban ng Diyos. Amen? Kaya nga po, ayan ang nagiging dahilan para hindi ka makapagpatuloy. Di ba? Yung galit. Galit kay brother, galit kay sister, pride. Ay, kundi dahil sa akin, hindi matutuloy yan. Ay, kung wala ako dyan, wala yan. Yun po yung pride. Di ba? At kapag hindi minsan, yun po yung nakakapagpawala sa ating pananampalataya eh. Di ba? Kaya nga po, yan ang iwasan natin. Pero, yung buhay po ni Jonah na yon, nalaman niya na kung saan, di ba po, tinapon siya sa barko. Di ba? At kinulunok siya ng malaking isda. Di ba? Nakapagsisi siya doon. 3 days and 3 nights siya doon. Nagawa niya pa rin yung kalooban. Pero, hindi na sana mangyayari yon kung sinunod niya na kagad ang kalooban ng Diyos. Ganun din sa buhay natin. Kung ayaw natin makaranas ng trouble, sundin na kagad natin ang kalooban ng Diyos sa buhay natin. Amen? Dahil ang Diyos, palagi siyang nagbababala. Kaya nga po palagi tayo nakikinig ng salita ng Diyos para malaman natin kung ano yung gagawin natin sa ating buhay. Di ba? Para mga bata po yan, di ba? Kung ang mga bata, malalaman nila kung ano yung kalooban sa kanila ng kanyang mga magulang. May mga plano naman po tayo sa ating mga anak. Sa pamamagitan ng ating salita, sinasabi natin kung ano ang mali, kung ano ang tama. Ganon din ang Diyos. Pinapangalahanan na tayo ng ating Panginoon through His Word. Sa pamamagitan ng kanyang mga preacher, sa pamamagitan ng kanyang mga bishop na tinawag, ng mga pastor, tayo po'y pinapalalahanan ng Diyos. Amen? Kaya nga po ang sabi dito, taga Galatia 5:19 verse 20, hindi makikilala ang mga hilig ng laman, pakikiapid, di ba? Kahalayan at kalaswaan, pagsamba sa Diyos-Diyosan, pagkukulam, pagkapot sa isa't isa, pag-away-away, pagsiselos, pagkagalit, at kasakiman, pagkakampi at pagkababahagi. Ito po yung mga nagaging dahilan para ikay sumuko. Amen? Kuminsan sa ating buhay, yung hilig ng laman ang nananaig. Di ba? Parang gusto mo na lang, sa bahay ka na lang, di ba? Dahil ginawa ng dyablo, ganyan eh. Sa bahay na lang ang tao eh. Di ba? Gusto ng dyablo, takpan yung bibig mo. Face mask. Gusto ng dyablo, takpan yung mag-shield ka. Gusto ng dyablo, wag mong batiin ang kapwa mo. Social distancing eh. Ganon gusto ng dyablo. Pero remember ang sabi ng Diyos, love your neighbor as you love yourself. Valin daw natin. Siyempre, paano mo marireach yun? Pupuntahan mo talaga sila. Di ba? Eh, ang gusto ng dyablo, social distancing tayo. Wala muna tayong usap-usap. Yun yung gustong mangyari ng dyablo sa atin. Pero si Kristo, hindi niya ginawa yun. Di ba? Pinuntahan niya pa rin. Kahit buhay niya na, maging ang mga apostol. Kahit ang buhay na nila ang nakataya, hindi sila sumusuko. Hindi sila gumigive up. Dahil alam nila, yung task nila sa ating Panginoong Kristo. Amen. Ganon din po sana sa ating buhay. Alam ko po, sa ating buhay, marami tayong challenges. Marami tayong mga nararanasang pagsubok, kahirapan, di ba? Sa pinansyal, sa sakit, karamdaman. Alam ko po, meron tayong mga nararanasang ganyan. Pero mga magulang, mga kapatid, nandiyan ang ating Diyos.
na kung saan tumawag ka lang, di ba? Gawin mo lang ang kalooban niya, hindi niya tayo pababayaan, hindi niya po tayo iiwan. Tuloy po natin. Ituon natin ang ating puso at isip kay Jesus para hindi tayo umayaw. Amen? Bakit may mga taong umayaw? Kasi hindi nakatuon yung isip kay Jesus. Di ba? Hindi nakatuon yung kanilang puso kay Jesus. Kaya umaayaw. Nahati eh. Di ba? Pangmundo kay Jesus. Pag nasa church, kay Jesus muna ako. Pag nasa labas, dito muna ako sa mundo. Nahati. Kaya kung minsan, pag nasa church, kalooban muna ng Lord ang gagawin ko. Ya? Pag nasa labas na, kalooban ko na naman ang gagawin ko. Nahati. Take note kapatid, ang sabi sa Biblia, ang sino mang nakipag-isa na kay Kristo ay isa ng bagong nilalang. Hindi ka dapat 50-50. Dapat 100% kay Jesus ka lang. Kay Jesus lang ako. Kay Jesus lang tayo. Ano mang mangyari sa mundo, ano mang mga lindol, ano mang mga sakuna, ano mang mga pandemic, kay Jesus ka lang. Amen? Kay Kristo ka lang. Di ba? May kanta nga di ba? Kay Kristo lang ang tiwala ko, ang kamatayan niya ay kalwalatian ko. Di ba? Kay Kristo lang ang ating tiwala, wala nang iba. Bakit? Siya ang may kakayahan magdala sa atin sa langit. Remember, ang sabi niya, I am the way. Siya ang may kakayahan para dalhin tayo sa tamang daan. Tungo sa katotohanan, tungo sa buhay na walang hanggan. Kaya nga tayo nagpapatuloy. Para saan? Sa buhay na walang hanggan. Di ba? Sabi ni Apostol Pablo, work your own salvation through sa pamagitan ng paghahayag ng kanyang salita. Na-workout mo yun. Di ba? Sa pamagitan ng pagpapatuloy sa Panginoon, na-workout mo yung salvation mo. Di ba? Kaya nga, yun ang kaloob ng Diyos sa ating buhay. Yung buhay na walang hanggan. Kaya po tayo nagpapatuloy dahil mahal natin ang Diyos at gusto nating makapiling ang Diyos sa langit na kung saan wala nang hirap, wala nang pasakit, wala nang luha. 'Di ba? Wala nang pagkanya-kanya, wala nang pagkampi-kampi, 'di ba? Yun po yung gusto nating makamtam na buhay, yung walang hirap, 'di ba? Na kung saan puro kasayahan, puro pagpupuri, puro kasayahan, puro sarap, 'di ba? Sa piling ng Diyos. Doon lang po matatagpuan 'yon, wala nang iba. Amen. Kaya nga po, ituon natin ang ating puso at isip kay Jesus para di tayo umayaw. Amen. Ituon po natin. Kung ikaw minsan nanghihina ka na kapatid, ibalik mo yung isip mo. Ibalik mo yung puso mo kay Jesus Christ. Kung minsan umaayaw ka na, kung minsan ayaw mo nang umaten ng simba, minsan ayaw mo nang manood, nahahata ka na ng Facebook, nahahata ka na ng kung ano-anong mga laro, di ba? Minsan naitutuon mo na. Dapat ibalik mo, i-tune mo uli. Kanino? Sa estasyon ng walang iba kundi kay Jesus Christ. Kasi ganun lang naman ang diablo eh. Ililis niya yung tuon natin kay Kristo tungo sa bagay pang mundo. Para yung tuon mo, yung isipan mo, pag yan nalilis kay Jesus Christ, iba na gagawin mo. Diba? Iba nang paglilingkod ang gagawin mo. Diba? Marami ka ng dahilan. Diba? Marami ka ng kung saan pasikalye. Na hindi ako atin, hindi ako pupunta dyan sa ganyan. Diba? Yun ba yung kalooban ng Diyos? Yung kalooban ng Diyos, move forward. Diba? Yung tema natin ngayon taon never quit never give up never stop Move forward ka palagi. Amen? Hindi tayo sa paatras. Palagi tayong pasulong. Basta sa ating Panginoon. Pero, pwede ka namang huminto Di ba? Sabi sa team natin, do not stop. Pwede kang huminto. Hintuan mo yung mga bagay na hindi nagiging healthy sa buhay mo, sa pananampalataya. Yun ang hintuan mo. Pwedeng huminto. Pwede ka rin mag-quit. Ayawan mo yung mga bagay na hindi kalooban ng Diyos sa buhay mo. Yun yung ayawan mo. Diba? At yung move forward, pwede ka namang hindi mag-move forward Huwag kang mag-move forward sa hindi kalooban ng Diyos. Amen? Mag-move forward tayo palagi sa kalooban lamang ng Diyos. Amen? Dahil sa ating buhay, yan ang gustong gawin ng kaaway. Simula't simula pa, pahintuin ang gawain ng Diyos. Patigilin ang salita ng Diyos sa paghahayag. Di ba? Patigilin ang pagpapahayag ng salita ng Diyos. Pero sa mga taong mayroong Kristo sa buhay, kailanman hindi tayo pahihintuin, di ba? Dahil meron tayong ehemplo, ang ating Panginoong Jesucristo at sa pamagitan din ng ating bishop na hindi humihinto. Amen? Natatransfer sa atin. Di ba? Parang may kasabihan niya kung anong puno, siya ang bunga. Amen? May transferring spirit, di ba? Natatransfer sa atin kung ano yung puno. Di ba? Ang puno natin, di ba? Si bishop nakakabit sa puno, tayo ang kanyang mga sanga,
At kung ano yung benepisyo nun, natatanggap natin. Kaya nga hindi tayo sumusuko eh. Kaya nga hindi tayo gumigive up eh. Dahil alam natin, ang Diyos nating pinaglilingkuran ay Diyos na kung saan mag-iingat sa atin. Di ba? Ang Diyos nating pinaglilingkuran ay siyang mag-provide ng lahat ng ating pangangailangan. Amen? Ang sabi po dito sa mga taga-Kolosas 3:23-24, alam po natin itong verse na ito. Ano man ang inyong ginagawa, gawin ninyo ng buong puso na parang sa Panginoon kayo naglilingkod at hindi sa tao. Amen? Bakit may mga taong sumusuko? Kasi sa tao lang. Di ba? Sa tao lang sila naglilingkod. Di ba? Pero kung alam mo, sa puso't isipan mo, lahat ng ginagawa mo ay para kay Kristo, hindi ka kayang pasukuin. Kasi si Lord ang tumawag sa iyo eh. Si Lord ang pumili sa iyo eh. Di ba? Pero kung nilalagay mo sa isipan mo, si Bishop lang naman naglagay sa akin dyan eh. Kaya pwede akong sumuko dyan. Mabilis sumuko ang tao eh. Kapag nasa isip niya, nilagay siya sa pwestong ganito, kapag nagkaroon ng pride, nagkaroon ng galit, ayaw na eh. Bakit? Kasi ang isip niya, si Bishop naglagay. Pero kapag sa isip puso mo, ng isang mananampalataya, na alam mo, si Kristo ang naglagay sa'yo, hindi ka pwedeng sumuko. Diba? Bakit? Diba? Kasi si Kristo, yung karakter niya, hindi siya sumuko. Diba? Kahit maraming nagalit sa kanya, di ba? Kahit maraming sumuntok sa kanya, kahit maraming tumadyak sa kanya, kahit maraming nagmura sa kanya, di ba? Kahit maraming bumato sa kanya, sumuko ba siya? Hindi siya sumuko. Anong sabi niya? Father, forgive them. Hindi nila alam ang kanilang ginagawa. Amen? Dapat ganun po ang ating karakter. Sa tuwing dadanas ka ng problema at pagsubok, kasi ititest ka po talaga eh. Kung dito nga sa mundo may test eh, di ba? Yung mga mag-aaral eh. Sa atin pa kayang mananampalataya ay walang test? Sa dami-dami na nating napakinggan na salita ng Diyos eh, di ba? Yun mo malalaman kung talaga yung napakinggan mo, tumimo sa puso mo. Doon mo malalaman kung 100% yung mga napakinggan mo ay talagang nandyan sa puso mo kapag may problema at pagsubok na darating sa buhay mo. Remember mga magulang, mga kapatid, di ba? Do not stop, do not quit. Anong kabaligtaran yan? Pagsubok yan. Trials yan. Testing yan. Pahihintuin ka. Patitigilin ka. Ayaw kanyang pagpatuloyin sa paglilingkod. Amen? Tuloy po natin. Sa 24, sapagkat si Kristo ang Panginoon pinaglilingkuran ninyo. Di ba? At alalahanin ninyo, magkakalooban kayo ng Panginoon ng gantimpalang inilaan niya para sa inyo. May gantimpala na palang nakalaan eh. Di ba? So magpatuloy lang tayo. Amen? Sapagkat si Kristo ang Panginoong pinaglilingkuran ninyo. Amen? Hindi tayo naglilingkod sa tao. Hindi tayo naglilingkod kung kani-kanino. Di ba? Naglilingkod tayo sa Panginoon. At alalahanin ninyo, pagkakalooban kayo ng Panginoon ng gantimpalang inilaan niya para sa inyo. Take note kapatid, ang gantimpalang itinutukoy dyan, hindi gantimpalang nabubulok. Dito sa mundo, kapag nanalo ka, di ba? Pag dito sa mundo, nanalo ka ng prize, pera, 1 milyon, mabilis mawala kasi ginagastos. O di kaya, nanalo ka ng isang sports car. O kaya, bahay na maganda, na kumukupas. Di ba? Nawawala ng value, bumababa. Yun yung pangmundong gantimpala. Pero ang tinutukoy ditong gantimpala ng Diyos, yung gantimpalang hindi nabubulok. Ano yun? Buhay na walang hanggan. Amen? At ang pagpapala po, ay darating na lang sa buhay ng mga taong tapat yan. Di ba? Basta, sinusunod natin ang salita ng Diyos. Anong sabi sa salita ng Diyos? But seek ye first the kingdom of God and His righteousness, and all these things shall be added unto us. Diba? Once na inunan natin ng ating Panginoon, ang Diyos na po ang magdadagdag ng lahat ng yan sa tama at takdang panahon ng Diyos. Huwag lang po tayong mainip. Meron ba naman pong nagtanim ng mangga? Bukas, ani na kagad siya ng mangga. Wala pong ganon. Diba? Siyempre, kailangan mong diligan yan. Siyempre, kailangan mong bantayan yan. Kung may mga tumutubo, baka maagaw yung sustansya. Ganon din sa paglilingkod. Habang tayo nagpapatuloy sa paglilingkod, may gantimpalang inilaan ng Diyos sa takdang panahon. Amen? Aani ka. Aani po tayo. Amen? Basta wag po natin kalimutan na tayo tinawag ng Diyos to preach, not to quit. Amen? Kaya nga po, kung ikaw nandiyan sa tahanan mo, parang gusto mo nang sumuko kapatid, sinasabihan na po kita at ng Panginoon, huwag kang sumuko. Magpatuloy ka lang po sa paglilingkod sa Panginoon. Magpatuloy lang po tayo sa ating Panginoon. Di ba? Sa paglilingkod. Dahil ang dyablo, palagi siyang nandyan. Palagi siyang nakabantay. Kahit palayasin mo yan, nandyan lang yan eh.
Nandyan lang yan, palagi niyang binabantayan yung salita mo eh. Di ba? Ang sabi sa Proverbs 18:21, buhay at kamatayan ay nakasalalay sa iyong mga dila, kaya mag-iingat ka sa iyong pananalita, dahil mga bunga nito ay inyong aanihin. Kaya nga ang dyablo, nakabantay lang sa iyong sasalitain. Kaya nga tayo called to preach eh, not to quit eh. Ang sabi sa Proverbs, di ba, buhay at kamatayan, dapat tiyakin natin, yung pinipreach natin ay may kabuhay-buhay. Amen? Dahil kung walang kabuhay-buhay yung salita, hindi galing sa Diyos, mga magulang, mga kapatid, maniwala ka, wala pong kabuhay-buhay yan. Amen? Tuloy po natin. Why God chose you? Una, to obey His word. Pinili ka ng Diyos para sundin ang kanyang salita. Wala na pong iba. Di ba? Si Kristo po, lumubaba sa lupa, wala po siyang ibang ginawa, kundi sundin ang salita ng Ama. Ganon din po sa ating buhay. Wala po tayong ibang gagawin, kundi sundin ang kanyang salita. Dahil ito ang mapa ng buhay. Diba? Ito ang mapa. Di ba? Pag naghahanap ang isang treasure, ang mga treasure hunting ba yan? Hunter? Anong basehan nila? Mapa. Ganun din sa buhay natin. Di ba? Ang basehan natin ay ang mapa. Walang iba kundi ang Biblia. To obey His word. Di ba? Diyan ka pinili ng Diyos. Diyan tayo pinili ng Diyos para sundin lang ang kanyang salita. To preach His word. Di ba? To trust His word. Para magtiwala sa kanyang salita, para ipangaral ng kanyang salita. Diyan po tayo tinawag at pinili ng Diyos. Obedience make you strong. Diba? So tuwing susunod tayo sa Panginoon, lumalakas tayo. Bakit? Ang sabi sa Biblia, the joy of the Lord is our strength. Pag napasaya mo ang Panginoon, meron kang kalakasan. Bakit? Kasi sinusunod natin ang kanyang salita. Obedience makes you happy. Diba? So tuwing sumusunod ka sa Panginoon, diba? Diyan ka sumasaya. Diyan mo nakikita ang kalooban ng Diyos. Bagamat mahirap, bagamat kailangan mo ng oras, bagamat kailangan mo ng kung minsan financial dyan, ba? Pero dyan ka magiging masaya. Amen? Obedience makes you closer to God. Sa tuwing susundin mo ang salita ng Diyos, yan ang magpapalapit sa ating Panginoon. Amen? Obedience brings blessing. Di ba? Ang pagsunod sa Panginoon, yan ang magdadala ng mga blessing. Didikit sa atin ang mga pagpapala. Di ba? Na walang sukat kalagyan. Di ba? Yan po. At ang pangalawa, 3 bagay lang po ito. At ang pangalawa natin, bakit ka tinawag ng Diyos? To worship God. Yan. Para purihin ng Diyos. Di ba? Para purihin ng Panginoon sa buhay mo. Sa nangyayari sa buhay mo. Pasalamatan mo pa rin ng Diyos. Ang sabi sa 1 Thessalonica 5:18, palagi kayong magpasalamat. Dahil ito ang kalooban ng Diyos sa mga nakay Kristo Jesus. Amen? Ano man nangyayari sa buhay mo? Worship God. Di ba? Kung napapagod ka na, worship God. Di ba? Kung parang gusto nang sumuko, mag-worship tayo sa Panginoon. Dahil siya po lang naman talaga ang makapagpalakas sa atin. Wala nang iba. Kung ikay may problema, pag pumunta ka nga sa SM, oo, siguro malilibang ka konti. Pag uwi mo, may problema ka pa din. Pero tiyakin natin, kapag lumapit ka sa ating Panginoong Jesucristo, yan ang magpapalakas sa atin, yung pagpupuri sa Diyos. Amen? Kaya nga po, tayo tinawag ng Diyos to glorify God, di ba? To praise God, to magnify God. Diyan ka po tinawag ng Diyos. Diyan po ako tinawag ng Diyos para purihin ang ating Panginoong Jesucristo habang tayo ay nasa lupa. Amen? At ang pangatlo po, pinakahuli po, to bear much fruit. Yan. Para mamunga. Manatili ang bunga sa ating buhay. At paano po mananatili yan? Katulad po ng sinabi ko kanina, the more you preach the word of God, the more na marami kang nakakasalimuhang tao, doon na de-develop yung fruit mo. Diba? Ano po bang fruit na tinutukoy dyan? Nasa Galatia po yan, diba? Galatia 5:22. Ano po ang sabi dyan? Subalit ang bunga ng Espiritu ay pag-ibig, kagalakan, kapayapaan, katiyagaan, kabaitan, kabutihan, katapatan, verse 23, kahinahunan, at pagpipigil sa sarili, walang batas laban sa mga ito. Amen? Kaya nga po, yan po yung bunga ng Espiritu ng Diyos. Diba? Kailangan mag-bear, di ba? Sa tuwing umahayo ka, nagpipreach tayo ng salita ng Diyos, ito po yung nade-develop sa atin, pag-ibig. Kung kulang ang pag-ibig mo, kapag nakita mo ang kapwa mo, dumadagdag yung pag-ibig mo, di ba? Kagalakan, di ba? Sa tuwing nakikita mo ang mga tao, di ba? Nagagalak ka dahil natutupad mo ang kalooban ng Diyos sa buhay mo. Yan po yung nag-i-increase, yan po yung nananatili sa tuwing umahayo ka. Ano pa?
pagkagalakan, kapayapaan, di ba? Bagamat maraming tao ngayon, walang kapayapaan, pero kapag nakikita mo silang gulong-gulo, binigyan ka ng Diyos ng kapayapaan, yan po yung na-develop sa atin, di ba? Katiyagaan, nagiging matiyaga ka, kahit saan ka magpunta, di ba? Yan po yung gustong manatili ng Diyos sa atin. Nadadagdagan po ng nadadagdagan yan. Yung kabaitan, dati, kulang yung bait mo, di ba? Maraming tao nangaasar sa'yo, di ba? Pag pumunta ka sa isang lugar na maraming mga hindi magagandang pag-uugali, bumabait ka. Siyempre, pagka ikaw ay pumunta ba naman sa ibang lugar, hindi ka magiging mabait, yari ka. Pero bilang mga nananampalataya ng Diyos, nadadagdagan yung ating kabaitan. True, preach the word of God sa pamagitan ng ating buhay at kabutihang loob at katapatan. Amen? Yan po yung tatlong bagay na kung saan iniiwan sa atin ng ating Panginoon. Ano po yung una? To obey His word. Yung pangalawa, to worship God. Yung pangatlo, to bear much fruit. Diyan po tayo pinili ng Diyos. Balikan lang po natin yung John 15:16. Ano po ang sabi diyan? Hindi ninyo ako pinili, kayo ang pinili ko. Pinili ko kayo upang kayo'y magbunga at manatili ang inyong bunga upang anumang hingin ninyo sa aking Ama, sa aking pangalan, ay ibibigay niya sa inyo. Amen? So yan po ang ating ang salita ng Diyos ngayong umagang ito. Ikaw po ba yung nanghihina ng tao? Di ba? Ikaw po ba yung gusto mo nang sumuko, kapatid? Wag. Dahil ikaw, once na tinanggap mo si Kristo, you are the gospel of God. Amen? Kasi tinanggap mo si Kristo eh. Ha? Kung iniisip mong sumuko, wag kang susuko. Kung iniisip mong umayaw, wag ka po nga ayaw. Di ba? Wag ka po nga ayaw. Bakit? Kasi ang Diyos po nananahan sa buhay mo. Amen? Remember, yung tinanggap mo si Jesus Christ sa buhay mo, siya hindi basta-basta. Ha? Yung karakter ni Kristo nasa iyo. Na kailanman hindi ka kayang pasukuin ng anumang mga bagay. Amen? Tayo po'y pumikit at tayo po'y manalangin. Ama namin Diyos na banal, sa pangalan ng aming Panginoong Hesus, Lord, pagpalain mo, Panginoon, ang buhay ng iyong mga anak na nakinig, Panginoon, ng iyong salita. Tunay nga, O Diyos, na kami po'y pinili mo upang humayo, upang mamunga, nung upang sa ganon, anuman ang aming hingin, Panginoon, sa iyong pangalang Jesucristo, ay pagkakaloob mo, O God. Lord, salamat. Dagdagan mo pa, O Diyos, ang aming pananampalataya. Dagdagan mo pa, O Diyos, ang aming pag-ibig. At tunay nga, O Diyos, na sa aming paghayo, na sa aming pagpunta kung saan-saan man lugar, ay makita ka sa aming buhay, na ang aming tindig pa lamang ay gospel na, O God. Lord, salamat, salamat. Sa iyo ko po tinitiwala ang buhay ng bawat isa. Pagpalain mo, Panginoon, ang mga aking kapatid na nasa kanilang tahanan. Buksan mo po ang langit at ibuhos mo ang pagpapala at ng siksik diglig umapaw sa kanilang buhay. At anuman ang kanilang hahawakan, tatapakan, sasalitin, ay samahan mo, Panginoon, ng iyong kapangyarihan. Lord, salamat ng marami. Pinupuri ka namin, pinapasalamatan sa pangalan ng aming Panginoong Hesus. Amen and amen and amen. Magandang umaga po sa bawat isa at mamayang gabi po, meron po tayong midweek service, 7 p.m. po at ihanda rin po natin ang ating puso sa mga salitang ating marinig mamayang 7 p.m. God bless you all po at pagpalain po tayo ng Diyos na lumikha sa atin sa pangalan ni Jesus. Amen and amen and amen. Ikaw ay aking paglilingkuran kahit saan dalhin. Ikaw ay lagi kong susundin, anuman ang suliranin. Lahat ay aking kakayanin, pagkat ikaw ay kapiling. Subukin man ng panahon, mananatili sa'yo, Panginoon.
ilalim